Hindi po kasi natin pwedeng isa-isan tabi yun, mga kababayan. Nakakita ho namin yun kasi eh. Oh. Oh, sandali. Nasaan ba yun? Na, ito, oh. 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Hindi pwedeng isa-isan tabi yung sinasabi ni Ramon Tulpo, mga kababayan, sa ating pangatlong topic eh. Bakit nga daw ba kasi? No? Mga bossing. Bakit nga daw pa kasi kailangan ng ating vice presidente na magstay doon sa loob ng House of Representative? Bakit kailangan laging nasa gilid daw? Eto, sabi po ni Ramon Tulpo to, mga kababayan. Bakit ayaw iwan? O, oh, five days lang naman. Alam nyo po dati, no? Siguro, no, mga kabataan, no, mga edad 19, 18, mga gano'n. 17 nga eh, yan. May mga jowa-jowa tayong gano'n, di ba? Yung tipo ho bang kapag ka medyo, naku, mag, sa school, kunyari sa school, naku, Friday na naman. Ah, gano'n. No? Friday na naman, matagal na naman tayo hindi magkikita niya. Mamimiss kita. <laughs> mamimiss kita, gano'n, gano'n, mga bossing. No? Naku, mamimiss kita, ganyan, oh sana lunis na ulit para magkita. Yung tipo ho bang yung 3 days o 4 days na mawawalay, mabigat po yan, mga bossing. Mabigat ho yan sa ano? Sa magjowa, no? So tapos, nakita ko ho itong post ni Ramon Tulpo, mga kababayan. Sabi ho niya dito, bakit ayaw iwanan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang chief of staff? na si Sulayka Lopez, mga bossing. Ayan. Sa batasang pambansa, detention facilities. Hmm. So sabi ko, eh, kasi nga, tao niya yun. O, sabi ni Brian Arquillos, oh tao niya yun eh. Anong paki mo? O, ba? Diba? Five days. Kala mo naman, hindi na makakabalik sa bahay. Kala mo naman, hindi na lalabas. O, overacting lang talaga yung mga yan, no? Or, saka siguro, Naku, mahirap, ano eh. Mahirap yung ganito. Five days tayong hindi magkikita. Hindi magkakasama. Baka nga ganun. Sabi ni Ramon Tulpo dito, Lopez has been placed under detention by the House of Representative, no? Uh, Representatives Quad Committee for supposedly lying under oath on how Sarah spent her confidential and intelligence funds. Mga bossing, sabi pa dito na nakita ho natin mga kababayan, no? Sarah cares so much for Lopez. She has decided to stay with her at the house jail, living congressman puzzled. Ayan, nagtataka. Pero tayo mga boss, no? Magtataka ho tayo. Eh, bakit ganun? Sobra naman yun. Unang-una, pinagtataka natin, parang five days lang, eh, tapos na yan. Lalabas na din yan. No? Sabi ni Ma'am Delia Rosario, Sir Mark, nakakalumbay. Nalulumbay siya. Five days ba naman? Oh. No? Five days, magtataka tayo. After five days, lunes, pagkatapos ng hibis, uwi yan na yan. Okay na ulit. No? Pero parang sa kanila, five years. pa ah, kababay. Pangalawa, aba, tinulugan din ni Inday Sara Duterte doon mismo sa loob ng ano sa loob ng Sena uh, Congress yung tipo hubang oh, uuwi muna ako ha limang, limang, araw ka lang naman dito eh bukas balikan na lang ulit kita oh araw-arawin kita bisitahin hindi po sasamahan kita hanggang sa huli hanggang sa pagtulog oh natulog ang B mag ang BP mat sabi niya do sa video na eh hey, sabi nila, naglak ako ng kwarto doon sa sa tawag dito, sa opisina ni Pulong. Oh. Sabi niya 'yon, 'di ba? Naglak ako ng kwarto doon sa opisina ni Pulong kasi matutulog na ako, talaga matutulog. <laughs> 'Yun 'yung mga nagtataka tayo, mga kababayan. 'Di ba? ba? Tuloy. Sabi, eto daw po ang sagot. Gusto ninyong malaman. Gusto ba talaga ninyong malaman? Okay, ito ang sagot. Si Sarah at Sulayka no. ay matagal nang magkasinta. Aba! oo. Oh. Ewan ko. Si, si ano yan? Si Ramon Tulpo ang nagsasabi ho niyan, mga kababayan. Ako, binabasa ko lang. Tapos, syempre, hindi natin may iwasan, mga bossing, na pag may mga nabasa tayong ganon, mapapaisip tayo sa isipan ah, oo nga, ano? Parang ang sweet-sweet nila. Parang sobra naman yun. No? Si BP may mga anak. O, oh, may mister. Pero bakit imbis na umuwi ng bahay at magpahinga, kinabukasan, balikan na lang si Salaika? Ay, eh, ba't doon pa makikitulog? No? O, oh, so, yan po yung mga, mga, mga maiisip natin, mga kababayan. Hindi po, sabi ko sa sarili ko, nako, um, ganun kaya si BP? Ang ako nagagandahan ako, ako kay Vice Presidente, mga bossing, no? wala akong pakialam sa inyo kahit magalit kayo sa akin. Sabi, <laughs> mean, Mark, nagaganda ka eh, mukhang ano yan, ganyan. Basta eh, pat, magkakaiba tayo ng paningin eh, maganda sa akin si BP para sa akin, oh. No? Oh. Hindi ko maisip na, ano, na, isa dyan, tomboy, kung sakali, ho. Sabi dito, di ba ninyo nahahalata, Sarah is a dyke or lesbian? Ayan tomboy or ACDC siya. Pwede sa lalaki at pwede sa babae. Siya ay bisexual. Matagal nang alam ng mga tagadabaw ang relasyon ni Nasara at Sulayka. O oh, yun, yun ang um, late tayo. Hindi kasi tayo tagadabaw kaya hindi natin alam to. Pero yung mga tagadabaw ho, mga bossing alam. So ngayon, napaisip ako, sabi ko, parang hindi naman, may anak si BP Sara. May asawa si BP Sara. So, malabo, mga kababayan, na uh, may katotohanan ito. Pero, syempre, yung mga nakita po natin, kung ano yung mga kilos nila doon sa mga det detention cells, no? Eh, mapapaisip po talaga tayo. Tapos, sabi, biglang nakita ko yung picture na to. Uy! Sabi ko, wait lang! para Siguro, yung hairstyle lang ho, mga kababayan. Hairstyle, ayaw. Alus parehas nga kami ni BP sa akin ng hairstyle dyan, oh. Di ba? Oh. Kayo na po ang humusga, mga kababayan. No? Oh. <laughs> Kayo na po ang humusga. Bago, mat bago natin to tapusin topic na to, etong um, kung may relasyon man. Ako po, mga bossing, kumbaga, kung wala namang masasagasaan, walang asawa parehas, no? Oh, kung parehas naman silang single, wala, wala akong ano dyan. Wala akong, kumbaga, hindi ako nagdi-disagree dyan. Eh, buhay naman nila. May, may, tayo po, lahat mga kababayan is may ano, um, may karapatan po tayo kung ano yung gusto natin gawin sa buhay natin. Huwag lang po tayong tetegi ng presidente. Ha? Wag lang po tayong aabot dahil doon sa pagmamahalan, eh, tetegi tayo ng presidente, mga kababa. Wag na wag pong ganun. Na tapos tayo, ay eh, makakasuhan ng threat. O, oh.